ganda na ng didi mo Ay, dito na si Sir na mo. Hello ka mo. Didi mo yan, didi mo yan. Nang? Nang? Ano yan? Ano yung master baga? Ano man ang baka matapon niya, baby? Babanggain niya. Ayan na. Taas mo, bilis. Babanggain niya yan. Taas mo, tago mo. Yung takip mo, bilis. Doon sa taas. Lagay mo doon sa taas. Bunso niyo to, sir? Hindi, ano, ate ko. Baka ang foreigner, Oo. Foreigner na. Yung papa niya parang Mumbai. Ay, lantada po rin na lang. Pogi, oh. Pwede ka mag-artista? Ha? Ano talent mo? Ano daw pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano daw pangalan mo? Ape. Saan na siya? Ayun ay. Nasaan na siya? Halika na! Halika na, ganda! Halika na! Ako. Ay, Pogi! Good guys, second session. Po, dito na, hanggang na. Dito ka sa kabila. Wait ka dyan, Manyakis! Wait lang, Manyakis! Bilis! Manyakis! Manyakis! Ilang po. Saka na. Alright, second session po. Para kang anak ka. Una-ano ka talaga, boy. Butabot. Okay, butabot. Ilan mo. Okay. Alam ko kailan to. Hindi mahihain to siya. Tagkikat! Alam ko kailan to. On. Balik mo na, balik. Nasaan na yung isa? Kiss mo parang magalit. Pagka-dubi ka pala eh. Dubi line talaga to. Naglabas ng dubi to. Pag kinakalbo lumalabas yung pagka-dubi niya. Yung may kilay mo, unique. Yung may kilay po, yan ah. Nakikita sa camera may kilay siya. Ayan. Pagkalbo ka pala lumalabas pagka-dubi mo. Tama na daw. Mainit ko na. Isa naman po baka dun sa ano, di ba na-stroke din yung sir? Sobrang init. Minsan din kasi sir sa sobrang init. Kasi di ba makapal yung buhok nila. Kaya na-stroke. Right, lakay load po. Kita mo? Hindi ako kakagatin mo, sipot-abot kagatin mo. Hindi ako kagatin mo, hindi ako may kasalanan. Ayun o. Yan, kagatin mo yan. Dead mo siya, oh. Parang walang pakit. Ito kagatin mo, huwag ako. Ito yan. Yan ang listad sa'yo. Yan ang kagatin mo. Masaya siya, guys. Anak niya siguro sobrang rin. Opo. May binebenta kami ngayon. Anak niya. 7 ang anak niya. Dami. Kamukha niya lahat, maliliit. 2 months na, parang 1 month pa rin. Ako ka daw, Wala, nagpapayak ka talaga. Mo sakit yung bebeng. Huwag ka bupipito, Medyo maliit ka eh. Mga ilan ang anak niya? Siguro pinakamadami siguro nito 6. Pero baka 7 din to kasi ganito din ata yung kalaki yung kay Sir Noel. Sir Noel, pa-check nga kung ganito yung kalaki yung si anong pangalan ng aso niya. Sinutan ko parang ganito nga yun yung anak niya na 7. Yan. Jackpot boy No. Yan mga iba mo, parang may kilay po siya. Saka yung muso niya iba yung kulay din. Pero pag mababok po, ganyan din. Dark siya. Ay, dark. Di mabuti. Ngayon lang po Ba't ganyan yung kulay niya, sir? May mga puti-puti si Dena.
Sino po? Ito po. Babalik po yan. Ganyan din po siya pag mahabang buhok niya. Pero yun yung talaga yun. Ganyan talaga yun. Ilang taon na po ba siya? Dalawa na? Parang pagdalawang ano pa lang niya yan, nanganak. Isang list pa lang nanganak siya. Nabili namin, ano na yan. Pero may 2 taon na. Wala pa. Nandiyan din yung ano niyan. Tingnan mo, Ate, may mga punte. May papers din po. Sakto ba may papers din po ito? Pag nanganak, pagpagawan niya. Yun, with PCCI pala siya guys. Tingnan natin kung anong line niya. Si Butawat kasi ano, Milyari line. Milyari. Opo, Milyari po. Kunin mo nga. US Canada po ito. US Canada yung line niya. Para makita mo dito. Ayan po. Right. Yung mga papers po yun. Sa mga gustong magpa-stud. Ayan po si Tingnan natin. Yan guys, may papel siya. Ito yung papel po na tinatawag. Kaso nga lang may bad news. Walang perma ng may-ari. Balikan niyo po yung bumili nito. Kilala niyo po? Opo. Po, papirmahan niyo po yung likod. Itong pangalan niya, Marilyn Sison. Yes po. Kilala niyo po? Opo. Papirmahan niyo po dito sa likod. Dito. Yun guys, useless po ito guys pag walang pirma sa likod. Yun na. Hindi po malalagyan ng papel o hindi matatransfer sa pangalan nyo pag walang pirma sa likod. Kaya pag bibili po kayo ng aso, sa mga hindi po nakakaalam, yun, kailangan may signature po ng dating may-ari. Ayan sa likod. O, pag ipapalipat nyo na sa inyo, pipirmahan nyo yun sa kabila. May pirma yung dating may-ari. Sa pag ipapatransfer nyo sa pangalan nyo, pipirmahan nyo dito. Yun ay papasa nyo po sa PCCI. Yun. Dahil kailangan mahabol nyo ito, ma'am. Hindi. Mamaya mag-abroad na. Marami akong client na doon, ma'am. Ko, awak ka, ma'am. Patay mo. Picturean mo muna kami. Alright, maraming salamat po.